Today ay home tour tayo. So, pasilip lang naman tong home tour na to. So, let's get started! So, hindi niyo na makikita yung aking beauty pag mag-home tour tayo. Di walang naghahawak sa ating camera, kundi ako lang. So, let's go! So, ito po ang aming ginkan entrance namin. Tapos, dito po yung aming shoes closet. And then, pagpasok nyo sa ginkan, ito po yung aming toilet. Tapos, pasok tayo sa living room. Ito po yung aming living room, guys. Tapos, dyan po yung aming kitchen. Next time ay itutur ko kayo dyan, no? May nakasabit pa yun. Yan yung aking mga nilabhan sa kitchen. Hello. So, next time ay itutur ko kayo dyan. And then, punta tayo sa ating taas. So, by the way, ito po yung room po ito, guys. Nandyan po yung aking mga makeup, tapos mga laruan ni Hana. So, yan lang. And then, let's go to, sa ating room. So, yung room natin ay, may second floor kasi yung bahay namin. So, hagdanan. And every time, pag mag-AC kami, mag-aircon kami, ay naka-close po ito para hindi, pintuan po ito papuntang taas. Para hindi sayang yung aircon. So, let's go to upstairs. So, dito po ang aming hagdanan. So, yung aming bahay ay puting-puti. Dahil bet na bet ko yung puti. Minimalist ang aking type, guys. So, let's go to upstairs. Yung window. Tapos, punta tayo sa taas, no? So, pag nasa taas na kayo ay ito yung aming room. So, si Hana kasama namin matulog. So, yan po ay merong windows din dyan. Tapos, itong isang kwarto ay office ng aking asawa. So, next time ay papasok tayo dyan, no? Next time sa ating second home tour. Tapos, ito po yung ang hallway papunta doon. Yung hagdanan. So, punta tayo doon. Yan pong nakaharap na pintuan, yan po yung ating toilet dito sa ating taas. Tapos yung pintuan na ito, ayan po yung room ni Hana, but hindi pa siya natutulog dyan. So, nandyan lang yung ang kanyang mga damit. Tapos dito, lagyanan ng mga towel, nandyan lang yan. And then, dito po ang ating bathroom. So, next video ay papakita ko sa inyo ang aming bathroom, guys. So, hayan lang. Look at this. Makikita nyo yan. Yan. Taran! So, hayan lang naman. Hindi na po si Hana. So, let's go to our toilet.
ito po ang aming toilet, guys. Merong bintana. Yan po. So, by the way, pasok muna tayo dito sa aming bathroom. Ito po yung aming bathroom, guys. Ang dilim, no? Bathtub. Yung aming bathtub. Kakalinis ko lang din kasi Monday ngayon. So, lahat nililinis ko yan. May TV po yan dyan. TV. Mirror. Tapos, nandyan po yung aking mga gamit. Yung shampoo nandyan, yung dalawa, on the right side, yung bottle is conditioner, tapos shampoo, and then yung black is yun yung body soap. And then, dahil naglinis ako, diba, so nandyan man na yung pinaglinis ko. Ayan. Basa pa. Hindi ako nag-fan kasi mainit naman, so init naman ngayon. So, nandyan po ang power off para sa heater. Ayan. Look at that. May bintana din. So, punta po tayo dito sa aking mga gamit, sa panlaba. Yan yung towel namin. Tapos, dito po yung tissue, yung pang ano ko, sa mukha, yung blue. Tapos, Neutrogena po yan. Sabon, panlaba, nandyan po. Naka-level yan. And then, ito po yung aming sink. Ito po yung aming sink. May salamin po dyan, guys. Basurahan nandoon. Tapos yung salamin nandyan. Yung salamin. Look at that. So, we are done here. Punta na tayo sa baba, no? Let's go downstairs. So, nandito po yung aming toilet dito sa baba. May bintana din siya, pero hindi namin nilagyan yan ng curtain dahil hindi naman makikita. So, yung pagpasok pala natin galing sa ano, no? Sa entrance is meron siyang ano dito. Meron siyang pintuan, no? May pintuan. So kapag nag-AC or nag-heater is para hindi lalabas, masasayang yung ating AC. Ayan. Connecting din tong pintuan na to doon sa kabila.